hirap guys. Dumalaw ako, tapos may dumalaw sa akin. Dito na tayo kala sa bahay nila Uboy. Yun oh. Okay na siya oh. Mount Mayon. Hindi ko alam kung ano yung katabi niyang bundok eh. Tapos ito yung Mount Iriga. Batu Lake. Dito sa Bicol. Pwede dito guys. So, yung pabalik tayo ngayon sa bahay nila, nagpadya kami. Kasi medyo mainit na, tsaka baka mahirapan din si Uboy. Chill lang kami dito ngayon. Medyo okay. Tapos anong konting kumain ako ng rabbit. No! Pero, Sarap to guys. ewan, rabbit to. Maniwala kayo sa hindi. Rabbit talaga to. Sarap yan. Guys, itadakimasu. Ay, di ka namas. Ay, ka naman kumakonect ko mas.